We are celebrating the feast of Saint Rita of Cassia or Santa Rita. And allow me, of course, to connect this feast to this very short but meaty gospel reading we have. We have just heard. Ito nga, the gospel according to John. Maybe I will begin with a question. Have you ever reached the point in your life that you want to give up? You want to surrender? Yung bang tipong, ayaw ko na. No? Sawa na ako. Nasaktan na ako. Yeah, no? Have you reached that point in your life? No? Parang sabi natin, Jel, Let, Kian, yan. Ang ating bisita, hindi ko nasasabihin. King, yan, no? Ano ba? Hindi ko nakikita. Si Darren, no? Si Darren. Ito, si V, at saka si JM, no? Yan. Okay. Si Aaron. Ayan, si Kevin. Ikaw, Chin. Have you reached that point na ayaw ko na? Suko na ako. I think lahat tayo, di ba? Maybe we have reached that point na gusto mo nang bumigay. No? Parang yung kanta ni Morissette, di ba? May kanta yan, si Morissette, no? Sabi niya, gusto ko nang bumigay. Pero sabi niya, ayaw, no? Ayaw ng puso ko. Gusto kong bumigay, sabi niya, pero siguro may pag-asa pa ako. No? Believing that there is hope. Ito'y kanta ng mga broken-hearted, no? Pero I think I am using this example. Why? If I will try to describe the life of Saint Rita, ito yung question na ito. Gusto mo bang bumigay? Gusto mo bang bumitaw? No? What happened in the life of Saint Rita, talagang bibigay ka kung tayo nakaranas sa mga pagsubok sa buhay nito. No? First and foremost, she wanted to be a nun at a very young age. But her parents did not allow her. No? Grabe, no? Bakit? May balak sila, an arranged marriage. At pinakasal nga siya. Pero yung kanyang naging husband, a very violent, a very temperamental person. At itong asawa niya, namatay sa isang family feud, no? Siya ay pinatay ng isang kalaban nila, no? Sa kanilang pamilya. Anyway, she bore him 2 children. So namatay itong asawa niya, no? And sabi nga ng lahat, you take revenge, Rita. Ipagiganti mo ang iyong asawa. And the 2 boys, itong anak niya, they wanted to take revenge, no? Because of the father's death. Nanalangin si Santa Rita. Sabi niya, Lord, kung sila'y maghihiganti, sabi niya, kunin mo na lang sila. At sila'y namatay dahil sa sakit. No? Dahil sa sakit. And nung namatay lahat itong family member niya, yun nga, gusto niya pumasok sa kumbento. Pero, ayaw siyang tanggapin ng mga Agustinians. Because, of course, yung kanyang past marital life. And at the same time, itong scandal na create ng kanyang asawa. You could just imagine all these trials and difficulties. I am very sure Saint Rita reached that point na sabi niya sa sarili niya, gusto ko nang bumigay. Gusto ko nang umatras. Gusto ko nang bumitaw. No? Dahil nga sa nangyari sa buhay niya. No? At punong-puno, no? Ng temptasyon na dapat puot, galit, dahil namatay lahat. At pagkatapos nga hindi makapasok sa kumbento. But later on, of course, with God's grace, ay nakapasok siya. Pero ang tindi na kanyang karanasan sa loob ng kumbento, gusto ko nang bumigay. Pero question, bakit hindi bumigay si Santa Rita? In spite of the fact, kung kukumparahin natin ang ating mga, problema sa buhay niya, sa kanyang mga, siguro tayo, umatras na tayo. Tayo siguro ay bumitaw na tayo. Pero
What sustained Saint Rita? Why he did not give up? He did not surrender. The answer, nasa gospel natin ngayon. Because Saint Rita chose to remain in Christ. No? At ito sabi ng Panginoon 3 times, sabi niya, as the Father has loved me, I also have loved you. Abide in my love. Ang hirap, no? Remain, manatili ka sa aking pag-ibig. If you keep my commandments, you shall remain. Sabi niya, in my love. Yun ang nag-sustain kay Saint Rita. In spite of the odds and difficulties, nanatili siya sa Diyos. Nanatili sa pag-ibig at pagmamahal ng Panginoon. And I think, no, Saint Rita is really the patron saint of impossible, desperate situations or cases. No, kaya pumunta ka dun sa simbahan ng Santa Rita, may relic siya dyan, no? Alang imposible, makasulat. No? Alang imposible. And true, you know, when you remain in love, when you remain in Christ, nothing is impossible. The cycle of revenge, no, can be broken. The wounds, no, can be healed. Relationships, no, that are causing for us to suffer, no, can be mended down, can be healed. Rejection can lead into a deeper acceptance. And itong importanting sa lahat, that when you abide in Christ, your suffering can turn into joy. No? And we believe in that. Kaya nga, abiding in love, ito'y mahirap. Pero this will make us sane in our life, I tell you. Kung hindi, masisiraan ka tayo ng ulo. Kung ay focus natin, lahat ng mga problema natin, pagsubok, naku, talagang bibigay ka dyan. No? Bibitaw ka dyan. Pero let us imitate the life of this holy woman, Saint Rita, who chose that despite all this, no, he remained, no, he abided in the love of God. You know, last night I had a chance, no, to go back to my former parish dahil mag-anniversary sila sa 24, no. So ako yung unang nagmisa sa kanilang Triduum Mass diyan sa San Rafael de Arcangel Parish, no. Yan. Parang ang hinahatid ako sa susunod kong parokya, no. itong mga dati kong mga parishioners, no? Talagang a little reunion, okay? So maraming tao, yung mga kakilala ko dati nandoon, yung mga next generation, yung mga anak nila, silang nagsaserve ngayon sa simbahan. Anyway, after that very happy, meaningful mass, no, kagabi dyan sa San Rafael, of course, no, pumunta ako sa sacristy at pagkatapos lumabas na ako going to the convent. Siyempre, danupaniya mo. Okay naman, diabetic ko. So, papunta ako kaya ang konbento. And all of a sudden, I was intercepted by an old woman. No? Yan pala ka, metong yakareng kaya, bemi. Kaya kilala because it was a rather dark, no? At the back of the church. At kay but, you know, I was really surprised why this woman grasped my hand, no? Yun talagang mahigpit. Parang hindi ka, hindi ka bibitawan. Sabi niya, Among, sabi niya, kindly pray over me. Kasi sabi niya, no, last year namatay ang mother ko. Just 2 months ago, Father, namatay yung asawa ko. Itong anak ko, sabi niya, nasiraan ng ulo, Father. 2 lang yung anak namin. Now, I don't know what to do. Bakit sunod-sunod itong problema ko? Sabi niya, ito nga, gusto ko nang mag-give up, Father. And you know, nag-pray over ako sa kanya, at ito yung sinabi ko sa kanya, huwag kang bibitaw. Huwag kang bibigay. Because I'm very sure, staying, no, and remaining in love of God, no, will bring graces in your life. Ito'y pansamantala lang. Humawak ka hindi sa akin, humawak ka sa Diyos.
and let your deep faith, your persevering trust in the Lord prevail in your life. Ito ang message sa atin ni Santa Rita. At ito rin ang message ng ating gospel ngayon. Let us abide in God's love, and just like Saint Rita, who did not surrender, who did not give up, no? And let the Lord turn our sufferings, our brokenness, the rejections that we have, the wounds that we have, into joy. Amen.